Hello po muli mga katambay. Nagbabalik po muli ang inyong katambay. Si katambay Manong po para po magkomento po sa inyo. Dito po sa Tambay Makabayan, komento po na inyong linkod. Ah uh, ito po mga katambay. Ah uh, usaping pera ang uh, ating ah uh, uh, putok na putok sa s'yempre po sa mainstream media, social media, lalong-lalo po ang 2025. Ah uh, ito po ang ating uh, budget na nung nakaraan, kaila, uh, mga ilang uh, oras lang po mga tambay Ay uh, dinidiscuss po sa camera At ganun din po Sila-sila uh, rin po ay talagang uh, nag nagtataasan ng bangko At talagang uh, parang sinasabi nila sa kanilang mga sarili Na sila'y magagaling At uh, sila'y mga walang bahid ng korupsyon At kailangan po nilang busisiin Ang pondo ng bayan Lalo lalo po, alam po natin ang issue lalo po sa kapirahan sa Kamara, dahil yan po ipinaputok po ng ating Vice President kung gaano po sila katalamak at katimawa kung paano po sila humawak ng pera ng bayan. Dalawang tao lang daw po ang nagpapatakbo ng pondo ng bayan sa pamamagitan po ng Speaker ng Kamara at ng sinasabing isa pang congressman na saldi ko. Ngayon naman po mga katambay, isa na naman po nga isang... Uh, isa rin pong nasahat uh, nasa hot seat po, isang congresswoman, di ba, ba Na sinasabi po na grabe po ito. Ang pamumuhay ay biglang lobo at biglang laki ng kanyang uh, pagkakaiba nung siya'y pangkaraniwang guro sa ating bayan. Pero ngayon, nagtatama raw po ito ng limpak-limpak na salapi na di umano'y galing daw po sa kaba ng yaman. At dito rin po, naitanong din po na isang magaling na congresswoman na di umano eh, isa rin po itong uh, panatiko at supporters daw po ng mga kaliwang grupo na naguhugas kamay di umano at kala mong uh, walang alam bahid korupsyon ang kanilang organisasyon lalo ang uh, sinasabing uh, makabayang black mga katambay. Kaya para po tayong uh, ginigisa ng mga ito ng uh, sinasabi po di umano mga kapitapitagan kuno uh, yung institusyon ng uh, kamara Nakala mo po sila nga batuhan ng batuhan ng putik, pero may mga sandamukal na putik naman po sa mga kanilang mga muka. Komento na inyong likod. Ito po, painga po natin yung issue po ng pinagmamalaki rin po nung zona ng ating Pangulong Marcos, ang flood control 5,500. Ito po yung naungkat po ng isang congresswoman dito po sa nasa hot seat po ngayon na isang congresswoman na si Stella Kimbo, mga katambay. Pakinggan po natin ang balita. At komentuhan po natin ang uh, nasasayang at nawawaldas na pera ng bayan mga katambay. Nalulusaw, pero hindi naman nalulusot at nasasayang. Naibubulsa naman po yata mga katambay. Naibubulsa. Painggan po natin ang nakakalulang uh, pera ng taxpayer mga katambay projects itong natapos mula 2021 2022 to 2024 at may ongoing pa ngayon na 5000 plus madam speaker pero tuloy-tuloy ang pagbaha dito sa ating bansa kasama po 'yan sa speech ninyo madam speaker anyare sa mga flood control projects na ito mula 2022 hanggang 2024 nagpondo ang DPWH ng lampas 500 billion para sa flood wow. manage, management program nito. Madam Speaker. Well, alam natin na uh, merong uh, nagkaroon ng isang master plan for Metro Manila na nilabas noong 2012 pero kung titingnan natin ngayon kung nasaan na tayo pagdating sa plano na yan ay marami doon na medyo hindi natupad, hmm. uh, nagkaroon ng paglihis uh, doon sa original plan kaya tingin ko kailangan balikan at this point in time. Uh, I share your frustration, Your Honor, Madam Speaker. Um, at tingin ko ang neto naman at this point in time ay uh, nung kami ay nag-uusap, sila naman ay handa nilang balikan yan. And uh, of course, uh, siyempre sa ngayon ay... Uh, Ayan, binabantayan talaga natin ang mga flood control projects kasi din sa mga ibang hearings, katulad ng COA, ang isang major problem is yung uh, mabagal na pag-implement. Kasama dyan ang uh, delays at uh, low um, fund use. Yan ang naalala ko sa ibang hearing. Kaya sa tingin ko, baka kailangan natin tanungin yan sa DPWH. Pero pagdating dito sa DBCC, um as an issue para sa DBCC, tingin ko 'yun ang dapat bantayan ng DBCC, yung um pag-monitor ng master plan and at the same time yung um yung pagkakaroon ng master plan para sa buong bansa kasi sa pagkakaalam ko, meron lang na adopt para sa Metro Manila. Pero pagdating para sa buong bansa, Meron lang kasing river management plans para sa buong bansa. So meron tayong 18 river um, management plans. And for each of those, merong flood control chapter, kumbaga. Pero pag sinasabi mong isang buong master plan for flood control para sa isang bansa, sa ngayon wala pang ganon. So yan ang pwedeng tignan ng DBCC. May I the Honorable process that you have three, three more minutes. Yes, uh, thank Grabe po, no, mga tambay. Talagang mismo sa bibig po, nahuhuli. Nahuhuli po sa bibig ng mga, mga itong mga hindi po magnanakaw, hindi timawa sa pera ng bayan, mga tambay. Mismo sa bibig na po nila na talagang wala naman po talaga naaasahan do sa proyekto na flood control. Dahil nga sa nakita po natin, nalusaw lang. Mahigit 500 billion po ang pinondo po ng taxpayer dito po sa DPWH na flood control. Eh wala naman po pala dahil yung master plan pa rin ang kanilang, uh, kanilang tututukan at uh, parang sinisisi pa dahil walang master plan mga katambay itong uh, flood control dito sa ating bansa. Nasaan na po kaya yung uh, natin? Ang tanong po ng bayan, tanong po ni Kamanong, nasaan na po yon? Yung 2022, 2023, 2024. Nasa na po yung pera ng Pilipinas o ng mga Pilipino? Nasa na po yung pera? At kailangan pa pag-usapan na tutukan. Wala na yung pera. Dahil ito, pinag-uusapan na naman 2025 budget sa kamera. Pero yung nasayang na pera, wala na yon At dapat e eh, pag-usapan pa at, at uh, kailangan tutukan sa mga susunod na panahon. Katulad nito 2025, na kailangan ni magkaroon pa ng master plan ang gobyerno. Katulad po ninyo, Congresswoman Kimbo, kayo po ay nasa Marikina na talagang yung inyong uh, syudad ay eh, talagang uh, immune na immune at talagang laging napeperwisyo sa pagbaha. Konting uh, pagulan lang, konting uh, bagyo lang, ay eh, talagang nilulubog na po ang inyong syudad at isang damukal na pera po ang uh, nawawala at nasasayang dyan at kahit sabihin natin na ang plano ng gobyerno ay nasa river pa lang e nasaan po yung uh, river na sinasabi po natin na makakatulong po sana lalo po sa ganitong sitwasyon ng ating basa na lagi tayong binabahala sa Metro Manila, Manila e billion billion po yung pera na nakapondo po sa DPWH eh, ang tanong ni Kama nung, yung kayang pondo na yun eh, totoo kaya yun? Na kalaki? O katulad din ng DepEd, mga katambay, katulad din sa DepEd na mero extraordinary na wala naman doon sa proposed budget ng DPWH. At meron sila mga nilagay doon na mga extra-extraordinary. Nakamukha na nilagay po sa DepEd, mga katambay. Di ba? at yun ay pinaghati-hatian na po yata ng mga hindi magnanakaw at hindi mga ganid at swapang at talagang cancerous. Cancerous po, komento ni Kamanong, ang institusyon po na ito mga katambay. Talagang ito yung sumisipsip na parang linta sa pera ng bayan. Komento na inyong lingkod. Kaya po dapat po talaga mga katambay, kung maupo po ang ating Vice President, dahil nakita niya napakalaking korupsyon uh, sa institusyon na ito. Itong dalawang ahensya na ito na sinabi rin ng dating Pangulong Duterte na pinaka-wars at raten, pinaka-bulok na institusyon itong dalawang uh, sangay ng uh, gobyerno, ang Kamara at Senado. Ngayon po, natutuklasan po natin ngayon sa bagong Pilipinas kung paano po nawawaldas at nawawala ang pera ng bayan ng wala pong nakikita ang mga Pilipino, mga katambay. Nagkakanda utang-utang tayo, lumolobo ang utang natin na nasasayang lang. At sasabihin po ng mga congressman na to, nakala mo nagmamalinis pa ang isang makabayang black na si Arlene Brosas. Nakala mo siya eh, pinakamagaling at kung you know, mag-question sa kapwa niya kongresista. Eh, puro sila naman eh, nakikinabang yata doon mga katambay. Sila-sila rin ang nakikinabang dyan dahil malaking pera ang pumapasok sa sa kongreso, sa kamara. Lalo yung mga extra extraordinary nila mga katamay. Pero wala naman po nag-iimbestiga rito eh. Yan eh yan eh, eh, palabas lang mga tamay Palabas lang nila yan. Kumento ni Kamano, wala naman mangyayari diyan. Kahit anong debate ang gawin diyan at question ng kapwa kongresista, wala naman mangyayari diyan eh walang mangyayari diyan sa loob ng kamera kung ano man pagdebatehan diyan di ba eh kung meron po maglalakas loob na mga congressman diyan sa loob ng kamera at dalhin sa sandigan bayan yan di ba dalhin sa supreme court yan yung mga yung mga nawawalan pera na yan na tinangay ng baha lalo dito sa project ng flood control na nagkakandautal-utal nagkakanda utal-utal at hindi malaman ang sasabihin at talagang uh, tigas ang uh, tanggi at talagang nililito at nililigaw ang taong bayan sa mga sagot dahil nauhuli sa bibig you know? dahil mismo itong uh, congresswoman na uh, kimbu Kimbo na ito ay questionable ang kanyang ari-arian at yaman na nakukuha ngayon at natatamasa sa kanyang buhay mga katambay nung she maging uh, congresswoman kaya nagtatanong ang mga katama, mga ating mga kababayan, i tie uh, uh, ano to yung uh, i-check po ito sa COA. Yung life tay, ano, lifestyle check po ang gawin dito. At talagang ito po eh dapat silipin din po itong mga congressman ito, mga katamay. Talagang isa-isahin, 'di ba? I-check ang kanilang uh, kayamanan, 'di ba? Kaya lang eh, ano magagawa ng COA diyan dahil una-una may sariling batas yung mga 'yan. 'Di ba mga katambay? Kaya nakaka nakaka ano lang po, nakakalungkot lang po. Pera ng bayan pero you know, pinagkaka pinagkakakitaan nila ng sobra-sobra na walang kahirap-hirap mga katambay. Walang public hearing ang kanilang mga pondo rin, 'di ba? At saka dito sa nakikita ni Kamanong, talagang ano na to? Cancer na ito eh. Cancer. Yung lagi ko sinasabi, ito po isang Kanser na wala ng gamot. Kailangan po dito talaga ikalusin. Kakalusin mo na. Hanggang ugat. You know? Ayusin mo. Buwagin mo. Di ba? Dapat ito, buwagin at iayos muli na tama. tama. Itama na po ito. Dahil ito po, kung ito po hindi itatama ng masusunod na presidente na ating bansa, katulong po ang Supreme Court diba ba? para ito'y mabalangkas at maiayos. Kasi ano na po ito eh, uh, na, na ano na po to, na, na salin na po ito sa haba ng panahon na ganito po ang sistema ng uh, dalawang institusyon na ito, ang Senado Kamara. Talagang you know, talagang uh, ginagawa na po nila itong uh, salukan, sumasalok ng kayamanan ang mga ito, mga katambay, dito sa dalawang institusyon na ito. Momento na inyong lingkod. Kaya dapat po dito talaga, you know, buwagin at uh, iayos muli. At kung komento ni Kamano, dapat po dito, hindi na po ito umahawak ng malalaking pondo. Lalo po, swelduhan na lang po dapat itong mga mambabatas dahil uh, batas po ang kanilang uh, trabaho. Di ba? Legislative po ito eh. Hindi po ito dapat umahawak ng mga pondo. Nang bayan. Ito po dapat ay eh, swelduhan na lang po. Ayon po sa kanilang uh, sa kanilang uh, paggawa ng mga batas at pagbalangkas ng batas at makakatulong sa ating bansa. Kasi nangyayari po rito sa ating mga mambabatas, mga tambay, nagiging mga nagiging mga ahente po ito eh. Di po ba? Kasama po itong nag-aahente sa mga proyekto. Di po ba? Ng ating bansa At sila rin po mismo Ay may mga Kumikita yata Dito sa mga programa Ng ating bansa Lalo sa mga Pagawain natin Mga project Number one po sila eh no? Parang mga Mga ahente po yan eh Na kailangan May komisyon Di ba? Kumukomisyon yata sila Kaya po Naglalakihan po Ang mga tiyan Mga katambay At talagang Sanay na sanay po Kumita yata Ng sobra-sobra sa kanilang sweldo, mga katambay. Kaya po dito po sa nangyayari po sa ating bansa, never, never po nga asenso ang ating bansa at never makakabangon hanggang salita na lang po mga katambay. Yung sinasabi pag-unlad ng ating bayan, ang ating bansa na tungo sa bagong Pilipinas, hanggang salita na lang po yan mga katambay. Hanggang bibig na lang, hanggang bunganga. Pero wala po tayong aasahan dyan. Dahil kung ganyan ang sistema ng ating bansa, na tinatawan-tawanan lang at dapat ipag-usapan lang ang malalaking korupsyon hanggang usapan lang. Nauubos yung labindalawang, pinon, labindalawang buwan na pinondo natin at nakakautang pa sa labas ng bansa. Tatawan-tawanan mo lang at dapat eh, pag-usapan lang at dapat sa susunod ay tutukan at sa susunod ay gumawa ng master plan para maayayos na. Ganun po. Ganun po katindi ang institusyon na ito talaga nga kampi-kampi. Pagdating po yata sa pagnanakaw, pagdating po yata sa pagnanakaw ng pera ng bayan, nagkakaroon po sila ng kampi-kampi, mga katambay. Iisang layunin, i isang kulay yata, mga katambay. Iisang kaliskes, mga katambay. Kaya, na, kaya wala pong patutunguhan ng ating bansa. Pag ito ay nagdire-direcho pa sa mga susunod na henerasyon, wala po. Ganito na po ang magiging lakaran ng ating bansa puro pagnanakaw, puro nakawan, nakawan na nakawan, nakawan, nakawan na walang lubay, mga katambay. Dahil nakasanayan na po ito, di umano, ng mga politiko sa ating bansa. Easy money, you know, napakadaling yumaman. Napakadaling yumaman. Kilalaki ng numero na hinahawakan, nagdadaan sa kanilang mga opisina, sa kanilang institusyon, ang pondo ng bansa sa kanila nagdadaan. Napakadali po nilang gawan ng extraordinary, mga katambay. Magdagdag para doon sa sinasabing mga paghahati-hatian nila mga katambay Kumento na inyong lingkod Kaya sana, sana maisip din po ito ng susunod na presidente lalo ang mga Duterte Lalo ang VP Sara Sana po, pumasok din po sana sa puso at isip ni Vice President Sara Duterte Kung siya po ang magiging presidente ng ating basa at papalarin Sana po, sana po loobin na maisipan niya pong buwagin po ito buwagin sa abot ng kanya kaabot kaya na kanyang panunungkulan at yung ibibigay po ng taong bayan sa kanya bilang siya ay susunod na pangulo ng ating basa kung siya may palarin. rin sana po maisipan po ng ating vice president na buwagin na po ito at iayos na po ito iabolish muna po ito at iayos dahil po napakatindi pong corruption itong institusyon na ito itong dalawang institusyon na ito na talagang na, natuklasan po natin, di umano, lalo po sa sinabi po, pahayag ng ating Vice President, na grabe po ang korupsyon dito po sa national, lalo po dito sa dalawang institusyon na ito, ang Senado Kamara. Sila lang din po ang gumagawa at walang public hearing po ang kanilang mga budget, ang kanilang mga pondo, ang kanilang mga opisina, mga katambay. Sila-sila lang. Kaya dapat po ito, wag na po itong... Uh, you know, to, wag na po itong patagalin na umabot pa ng masusunod na hinarasyon yung ganitong uh, gawain ng uh, institusyon na ito ng Kamara at Senado at ng mga senador at congressman mga katambay dapat po ito kalusin na tuldo ka na po ito sana po sana po dumating uh, araw at panahon loobin yung sinasabi po na inyong likod ni Kamanong meron pong tumayo na isang leader na makita po ang pinakamalaking sakit, cancer, lalo sa korupsyon ng ating bayan. Yung dalawang institusyon na ito. Sana po, makita rin po ng susunod na leader natin. Kasi ngayon, hindi po nakikita ng leader po natin ngayon sa bagong Pilipinas ang cancer, ang cancer na pinakamalaking korupsyon sa ating basa. Hindi po nakikita yan, mga katambay. Kaya nakakalungkot lang. Sana, sana dumating yon Kasi nakikita natin eh, araw-araw ang lalaki ng numero na sa pera ng bayan at pati sa utang, nakakautang tayo, pero pinagtatawanan lang po nila. Puro, sa, puro maririnig mo lang, puro deny, ililigaw ka lang kung ano-ano pinagsasabi. Napakalalaking numero, parang okay lang sa kanila na mawala ito. At wala pong naglalakas loob na ito imbestigahan at dalin sa sinasabing uh, proper forum na dapat ito imbestigahan po ito na kinaukulan, di ba? Napakalalaking numero, napakalaki na nasayang, nakakalungkot. Sana Vice President Sara Duterte, sana po ma, ma ano po, pumasok po sa isipan niyo, sa puso niyo itong inyong uh, natuklasan at sana po trabahuhin niyo po ito Vice President Sara Duterte kung kayo po ay maging presidente. Sana po iyan po ang hiling namin at hiling ni Ka Manong, na mabuwag po yan, mabuwag yung dalawang institusyon na yan at iyayos pong muli. Dahil diyan po nagsisimula ang pinakamalaking korupsyon sa bansa, mga katambay. Pinakamalaking korupsyon. Diyan nagsisimula sa dalawang institusyon na yan. Komento na inyong lingkod. At yan ay pinatotohanan ng ating Vice President Sara Duterte. Muli po si Katambay Manong na hindi po nawawala ng pag-asa na darating po ang panahon na maiaayos po yung dalawang institusyon na yan. At sana mabuag. Umaasa pa rin si Ka Manong, mga katambay. Umaasa pa inyong lingkod na may pag-asa pa. May pag-asa pa. Muli po si Katambay Manong, nagpapasalamat po sa naagusto po ng ating malit na channel, Tambayang Makabayan sa YouTube at TikTok. At sa mga naglalike po, share and subscribe at sa comment maraming maraming salamat po mga katambay. At sa muli po mga katambay. Paalam. Ingatan na wa. Bye-bye.